Couldn't be happier. So, alam mo na. Ano ba? Third quarter po. Napaka ano, yung inconsistency laging ano. Hindi natin ma-check eh. Last Friday, third quarter pa lang. May meltdown din, di ba? Start ng third quarter, so we have to check it out. Hindi ko alam kung sa pasok ko ng tayo ng third quarter or sa attitude din. So, yun yung check namin sa team. Coach, maganda yung start niya. 15-3 agad yung ano. Nung ano kasi, parang pattern no, sa San Sebastian, good start din kami nun eh. So actually, consistent pala sa third quarter ng meltdown. So yun ang chechikan talaga namin third quarter. Kasi against ang Beda, napakalakas sa third quarter. Nako, hindi natin pwedeng gawin yun. Coach, ano yung mga problema? Bakit parang pagka usually second half? Tingin ko nga ito hindi ko pa sure ha. Tingin ko yung personal na ginagamit ko sa third quarter baka masyadong napagod sa first two quarters. So, titignan ko yun kung kailangan palitan ko yung third quarter personnel ko. Si Marcos, maganda yung laro niya. Actually, ababisa na sa team average yung ginawa niya. So, we have to kaya nga kanina after the game siya agad yung nilapitan ko sa decision ni Mark. And I hope sa Friday, ganun din ang laro ng bata para at least malalim yung bets ko. Beda, Coach. Beda. Alam mo naman, beda talaga yan. Pero at least, pupunta kami dyan, meron kaming baon na kumpiyansa. Nadagdagan yung kumpiyansa namin. And most likely, sila yung at this point in time, sila yung makakarap namin sa Final Four. Eh, diba? So, magandang preparasyon ng Final Four. Okay. May ano pa ba? May chance pa bang punano? Anong chance ha? Pag natalo kami ng Beda, natalo nila yung San Sebastian. So magiging 2 losses pa rin sila, no? Pero kung matalo kayo, lalaki kayo sa Beda, may 3 losses na rin. Pag naka-straight ng Beda, number 1 sila. Or may playoffs pa yata. Playoff. Okay, so doesn't matter, basta manalo na lang kami sa Friday. Diba? Manalo na lang sa Friday. Yun lang. Anong in-expect mo? Physical ba? Laro? O fast break? Takbuhan? Beda talaga yung expect namin na tatakbo yan. They will play zone dahil very successful. So, pag sinusone nila kami talagang hindi kami makaporma. I don't know. San Sebastian naman, sinuna kami. Maganda yung laro namin. So, I guess, dito sa mental yun yung kailangan namin ma-check din yan. Pag-execute kami against San Beda zone, at least mag-match up sila, yun, medyo magandang chance. Pero sa akin kasi ngayon, Beda pa rin yung kahit number ko sila pa rin yung pinakamalalim ang bench. Personal wise, pinakamalalim na nila. Kahit number 2 sila. Pinakamalalim ang bench. I'm not saying na sila pinakamalakas. Pinakamalalim. Okay. Tingin nyo ba, sa perspective nyo, may rivalry talaga yung may nabas Beda nila? Kasi nagsasabi, wala, sabi meron. Oo, sabi nila wala raw eh. Sa inyo? Pero sa akin nga, sabi ko, team lang yan, nakalaban natin. Don't give them too much weight kasi pareho lang naman eh. Pareho lang, so... Parang ordinaryo laban na. Oo, ordinaryo laban. Pero sa totoo, talagang hinihintay ng mga alumni ng Letran yung laban niya. Pero sa akin, may point of view, parang sa Sebastian din, parang yan, dito. Hindi naman nagsususpend ng klase sa Letran pag nalaban sila. Diba? Siguro pag nagsuspend, di may line. May school holiday. Wala naman eh.